Hey guys, welcome back to my channel. So, ang meron tayo ngayon guys, it's a lime. So, meron tayong green lime guys, and meron tayong umbrella. So, ang sausawan lang natin dito, it's chili and asin. Yeah, yun lang ang sausawan natin. So, gumawa ako today na this videos. Isang follower na nag-request na try ko daw yung lime, asin lang at saka chili. So, ito na yon. Ita-try na natin. So, first, lagyan natin yung chili. So, imimix natin guys. Sobrang asim to. Okay, try na natin. Sobrang guys.
Asim. Okay. Ito na lang natira, guys. Halos hindi ko na kaya. Sobrang asin. Ano yun? Maalat at saka sobrang asim. Grabe. So guys, I think that it's for today, and thank you for watching. See you in the next video. Bye.